Oh, sige. Hello guys! Ngayon, nagluluto kami ng Muluki. muluki. Yung paborito nila dito. Kanina, nagpakulo kami ng manok. Ito siya. Pinakuluan namin hanggang sa lumambot. Tapos, sorry guys ha, kasi may tao dito nakikinig natatawa sa amin. Tapos, ito ngayon, ito yung saluyot guys. Yan siya. Papalambutin namin din siya. Yung sabaw ng manok, nilagay namin dito. Ipakita mo. Yan siya. Tapos, pag malambot na yung saluyot, yung malambot na, as in malambot na siya, ilalagyan namin ng lemon. Tapos, ilalagay namin yung manok. Pero wala na yung bones yung manok. Tanggal na yun. Mga laman na yung ilalagay namin dito siya, guys. Yan siya. Siya, guys, oh. Tapos, ito yung saluyot. Yan siya. Yung ginawa namin kahapon at saka nung nakaraang araw. Yan siya, guys. Ano lang siya, nilagyan lang namin, nagisa lang kami ng dahon ng coriander, ginisa namin. Tapos, pag-isa namin, nilagay namin itong saluyot. So, antayin namin na lumambot na yung saluyot. At saka, ilagay namin yung manok na wala ng bones. Ayan siya, guys. Siguro mga 45 minutes or 1 hour. Maluluto na siya. Ngayon, pakukuluan pa namin to hanggang lumambot siya. Tama na yun. Wala na yung pa yung isa. Yan siya, guys. Ganyan lang siya. Tapos pag maluto na, lagyan ng lemon. Ganyan lang siya. Masarap kaya siya. Pag i-try nyo, masarap. Masarap. Sorry po ha, baka mapansin nyo yung salamin ko. Wala po yung isang kasi naupuan ko, kaya nasira. Sige na guys. Thank you. Bye-bye.